Pasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, iposisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito na ang mga nagbabagang balita. Pagbakuna ng second booster dose sa Baguio City, inisnab. MGB, nagbabala sa panganib dala ng sinkhole. Mga sakunang dulot ng tag-ulan, pinaghahandaan. Travel ban laban sa monkeypox, hindi kinakailangan. Mga biktima sa mass shooting sa New York, binisita ni US President Biden. Landscape ng mga gulay at prutas, bida sa Farmers Month. Nawalan ng trabaho dahil sa pandemya, bumabangon dahil sa Pares Mami. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Daimbag nga rabii amyanan na Luzon, hatid namin ang mga pinakabago at mainit na balita. Nagsimula na ang rollout ng ikalawang booster dose sa Baguio City. Marami ang umilag. Kung bakit, alamin sa report ni Charles Limon. Fully vaccinated na si Aling Lydia laban sa COVID-19. Pero, pass muna siya sa second booster dose. Baka mag-fever ako yung trabaho ko. Poster pa ang hindi. Pero later on. Sa vaccination center na ito sa isang mall sa Baguio City, pansin ang kaunting bilang ng mga gustong magpabakuna. Siguro konti pa yung information, hindi pa talagang na-disseminate sa lahat na available na yung second booster natin. So anyway, may mga health center din kasi tayong nakabukas. Yung ating mga 16 health center, all of them are also giving vaccination. Baka isang rason din yun kaya konti na rin ang pumupunta dito sa ating dito sa vaccination site natin dito sa SM. Kaya naman, ang Philippine Medical Association hinikayat ang mga health workers at mga senior citizen na magpabakuna na. Ang kailangan po natin ngayon yung marami pa tayong mga senior citizens at saka po yung mga 18 and above po na hindi pa nabibigyan ng boosters. Kasi po ang total po na nabigyan ng bakuna ng first at saka second dose ay umabot na po ng 70 million. At ang napapakunahan pa lang po na may booster ay almost 14 million mahigit. Wala pa pong 15 million. Kaya po hinikayat po natin ang ating mga mamamayan na magpa-booster na po. Kasi po after second dose ay pwede na po kayo magpabakuna after 4 months. Kaya maliban sa mga senior citizen at mga health workers, pwede na ring makatanggap ang mga OFWs na essential workers at mga uniform personnel na frontliners. Na po dyan yung uniform personnel. Ang OFW naman ay nasa category naman ng B. Pero kung i-consider po natin as essential workers sila, maaari po silang mabigyan ng booster. Ito po ay desisyon na ng
DOH. Ang importante po dito, yung bakuna po na inaprubahan ng FDA ay pumatsa po sa safety, efficacy, and quality standard para maibigay po sa adult population as booster. Pinag-aaralan naman sa ngayon ang pagbabakuna ng booster dose sa mga 5 to 11 years old matapos ng aprubahan sa United States ang rollout ng bakuna sa nasabing age group. Ngayon po kasi wala pa pong nag-apply o natatanggap pang kahit anong application niya para sa booster doses na pang 5 to 11 years old. Kung sakali mang meron po mag-a-apply, sa loob po ng 3 linggo, susubukan po nating ma-evaluate ito agad. Maliban sa rollout ng booster shot, tinututukan ng lungsod ang paghahanda laban sa pagsipa ng BA 2.12.1. We're very, very much prepared. No? Inayos na rin namin isang araw, nag-meeting na rin kami, nag-usap na rin kami ng Health Services Office, we have our isolation centers, we have enough medicine, we have oxygen. So we're prepared, no? But we hope it won't happen. Sa lungsod ng Baguio, papalo sa halos 24,000 na mga health workers ang target na mabakunahan habang higit 32,000 naman sa mga senior citizen. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Isang empleyado na nawalan ng trabaho dahil sa pandemya ang unti-unting bumabangon dahil sa itinayong negosyo. Ang kanyang kwento sa report ni Randy Guzman. Bagong luto, mainit, malaman at panlita ang sabaw. Yan ang dahilan kung bakit pagsapit ng alas 12 ng tanghali, ang taksing minamaneho ni JR, diretso na ang ruta sa Pares Mami sa Upper Rock Quarry. Opo, lagi ako dito. Kasi maasikaso sila tatay, tapos yung beef mami nila, masarap talaga. Ginagawa ko na rin siyang ulam Sinasabay ko sa rice, ayos naman. Suki rin ito ng kanyang mga kaibigan. Kasi minsan, ma'am, kumain na kami dito. Kasama ko rin siya. Masarap, ma'am. Balik-balikan. Sulit na sulit ang presyo sa swak pampainit ngayong tag-ulan. Ang Pares Maming ito ay binuksan ni Liberty noong nakaraang taon para may pagkakitaan. Nagsara kasi ang kanyang pinapasukang kantin dahil sa pandemya. Nung kasi siyempre una, hindi pa masyadong kilala. Tapos nung may na kumain, tapos ipinopost nila, ayun, kumalat na, may marami na ngayon kumakain. Yan ang nasarapan naman sila. Kaya ayun, yung iba dumadayo na ako. Mula sa puhunang 4,000 pesos, ngayon, kumikita na raw siya ng halos 10,000 kada araw. Sikreto raw ng kanyang Pares Mami, Ay, siyempre, pure na beef. Tapos yung timpla na rin kasi style nga ng Laguna. Laguna style mami. Ganun. Tapos siyempre, masarap ang timpla. Maraming baka. Ganun. Hindi tipid sa lahok. Nagbibenta na rin siya ng lutong ulam at sa susunod na buwan, plano na niyang magbukas ng isa pang kainan. Para kay Liberty, ang pagpupursige sa buhay at pagtitiwala sa sarili ang higit niyang kapares para makamit ang simple pero kontentong buhay na inaasam. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Samantala, muling nagbabala ang Mines and Geosciences Bureau sa dalang panganib ng mga sinkhole sa pagpasok ng tag-ulan. Magbabalita, Charles Limon. Maliban sa banta ng pagguho ng lupa tuwing sasapit ang tag-ulan, isa rin sa mga binabantayan ng mga otoridad ang panganib na dala ng sinkhole. Ayon sa MGB sa Cordillera, isa sa kanilang mga binabantayan pagdating sa panganib na dala ng sinkholes ang Baguio City. Approximately 1/4 po ng Baguio is underlain ng limestone. And dun po nabubuo yung mga sinkhole. And may 129 sinkholes po sa Baguio, pero hindi buong limestone area ay may sinkhole po. Isa sa mga pinakamalaking sinkhole sa lungsod ay ang buong area ng City Camp. Sa pag-aaral ng MGB, nakakadiskubre pa sila ng maraming sinkhole sa loob ng naturang sinkhole. Hitik kasi ang City Camp sa limestone na madaling matunaw. Siyempre bowl-shaped siya, sir, no? Kasi natural drainage siya.
daanan ng tubig na dinidissolve niya din po yung daanan niya. Kaya po may bowl shape or pwede rin pong may cave system sa ilalim. Kaya yung lupa sa ground is bumabagsak pa. Kaya naman, binubusisi ng pamahalang lungsod ang pagbibigay ng building permit sa mga itatayong infrastruktura. Initially kasi hindi bibigyan ng building permit. No? Pero may recommendation naman doon na kailangan i-prove pa rin ng testing. Well, kung anong engineering intervention ang gagawin. Dahil sa development sa lungsod, hamon ito sa MGB kung paano pa nila tutuklasin ang ilang sinkholes na maaaring gumuho. Pero hindi pa naman daw huli ang lahat. Now, yung engineering intervention, magagawa lang nila yung solusyon kung merong base sa mga testing. Sa lungsod ng Baguio, aabot sa 129 na mga sinkholes ang nadiskubre. Karamihan dito ay matatagpuan sa Irisan, Barangay Asin hanggang sa boundary ng lungsod sa La Trinidad at Tuba, Benguet. Maliban sa pagtuklas ng sinkhole, nakikipag-ugnayan ng MGB sa DOST kaugnay sa pag-aaral sa pagkakaroon ng landslide sa isang lugar. Parang i-monitor natin kung ano yung mga amount ng rainfall para bago magkapag-trigger ng mga landslide. Parang more on experimental pa lang siya. Para ang magiging output na hopefully na magiging model yon para sa early prediction ng mga landslide. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Kasunod ng deklarasyon na nagumpisa na ang panahon ng tag-ulan, nagsisimula na ring maghanda ang mga residente at mga kinaukulang ahensya. Madalas kasi nagkakaroon ng sakuna kapag nagtatagal ang pag-uulan. Magbabalita, Ren de Guzman. Opisyal nang idiniklara kahapon ng Pag-asa ang simula ng tag-ulan. Kaya si Daisy nagsimula na namang matakot at mangamba. Nakatira kasi siya sa City Camp Lagoon na madalas binabaha. Nakakabangay kasi siyempre may bata din kami. Yung pinakamalakas noon, yung matagal na yung undoy pa. Ang kanyang kapitbahay na si Joanne, kabado rin. Yung asawa ko kasi, dito na siya noon pa, nung binata pa, yun ang sinasabi niya, inaabot daw hanggang sa poste. So nilalangoy na lang nila. Kaya pagsapit ng tag-ulan, todo alerto siya. Dati-rati pag gano'n na malakas na ang ulan talaga, ang ginagawa ko, nagpapak na ako ng gamit, naglalagay na kami sa plastic kasi magbabakwit kami, ganyan. Tiniyak naman ng Office of Civil Defense Cordillera ang kanilang pagiging handa sa pag-alalay at pagre-responde sa anumang sakunang dulot ng ulan, gaya ng mga pagguho ng lupa at pagbaha. So marami naman po tayong ginagawang coordination with our local disaster risk reduction and management councils from the provincial level down to municipality, down to city, even sa ating mga barangay DRN committees, nakatutok po tayo 24/7 sa kanila, sa mga preparedness measures po nila kung napafollow yung ating omnibus guidelines, yung pagkakandak ng mga risk assessment, at syempre yung mga ginagawa po nating mga inventory at mga prepositioning of assets, mga deployment po ng ating mga personnel and other food and non-food items. May mga evacuation centers din na nakahanda para sa mga kakailanganing lumikas. But our evacuation centers are ready to be mobilized by our local government units. Nabigyan na rin po natin sila ng mga provincial evacuation center na pinondohan po ng national government through the NDRM fund. So meron din po tayong mga koordinasyon na patungkol sa mga posibleng preemptive evacuation na gagawin natin in case may mga grabe o mga severe na localized thunderstorms. Nananatiling alerto rin ang DPWH. If there are slides or along on canals, our people are there to clear them immediately. Payo nila sa mga residente, laging magmanman at sumunod sa utos ng mga otoridad gaya ng agarang paglikas para makaiwas sa aksidente. Dapat din daw tandaan ang mga emergency hotline para agad na makahingi ng saklolo. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Susunod, travel ban laban sa monkeypox, hindi pa raw kailangan. Yan at iba pang balita. Abangan!
Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. At Unidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Narito ang ilang tag-initiative tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. Linisin ang fan blades ng electric fan para mas malakas ang buga ng hangin pero mas matipid ang konsumo sa kuryente. Kung gagamit ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas mabilis lumamig ang kwarto. Siguraduhin ding malinis ang aircon filter at condenser. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Ayun! May target na ako! Lagot ka sa akin! Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may banta na ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! Hindi raw kailangang magsara ang bansa sa unti-unting paglaganap ng sakit na monkeypox sa Europa at Amerika. Kung ano ito, alamin sa report ni Charles Limon. Butli-butlig, namumula at kung minsan ay napipisa. Ito ang itsura ng balat ng isang taong nakapitan ng sakit na monkeypox. Ikinababahala ngayon ang pagkalat nito sa Estados Unidos at Europa. So, ang monkeypox is a rare viral disease, no? At ang mga kapamilya ng monkeypox virus na nagpo-cause ng monkeypox ay kaparehas niya yung smallpox. Kung matatandaan nyo, noong mga 60s, 50s, meron tayong tinatawag na smallpox na na-eradicate na natin ng vaccine. So kapamilya niya yung nagpo-cause ng monkeypox. Sa ngayon kasi, mabilis itong kumakalat sa mga bansa sa Europa at sa Amerika. Pero hindi raw ito dapat ikabahala. It's really a viral infection na hindi naman mataas ang mortality rate.
like any other viral exanthem, hindi naman siya cause for alarm, except that we just don't like the way it appears, no? Yung itsura kasi noon, parang kung makakakita ka ng isang taong may chickenpox, parang ganun din siya. So it's not really very aesthetic. Ayon sa World Health Organization, na ipapasa ang naturang sakit sa tao at sa hayop sa pamamagitan ng pakikipagkamay, talsik ng laway at iba pa. Very important pa rin yung wearing of mask because it's also a respiratory disease. So the mask can still protect us from monkeypox. Yung transmissibility, as you were asking, not as contagious as the COVID-19 actually. And it's been there na hindi naman first time natin na-diagnose ito. May mga sporadic cases na tayo ng monkeypox in different countries, especially in the tropical region. Kaya naman, hindi na raw kailangang maalarma sa paglaganap nito. Kailangan lang iwasan ang close contact sa mga hayop gaya ng unggoy. May permit ka, required yung required din yung periodic check-up din ng mga wildlife. Hindi pwede na pabayaan mo lang, okay? So dapat yung mga kumukup-kup ng mga wildlife na yan, dapat may kakayahan din. Hindi pwede na basta ilagay mo lang diyan para may makita ka lang, pero dapat proper care naman ang ibigay. Unang na-monitor ang monkeypox noong 1970 sa Democratic Republic of Congo kung saan galing ito mula sa unggoy. Pero palaisipan pa sa World Health Organization ang mabilis nitong pagdami. Wala pa namang naitatalang mga kaso ng monkeypox sa Pilipinas. Ipinag-utos na din ng Estados Unidos ang pagbili ng smallpox vaccine upang malabanan ito. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Isinusulong ngayon sa Baguio City ang agritourism. Sa paanong paraan, alamin po sa kwento ni Randy Guzman. Kung dati mga bulaklak, ngayon, mga sariwang gulay at prutas ang ginamit bilang disenyo ng mga magsasaka sa kanilang mga landscape sa Barangay Happy Hollow, Baguio City. Sa ganitong paraan, ma'am, nailalabas namin yung mga idea namin. Sa mga katulad namin nagla-landscape, maraming natutunan namin sa mga ibang landscaper. Yung parang gano'n na, ay maganda pala yun. Kalahok ang mga ito sa kauna-unahang Edible Landscape Contest na bahagi ng selebrasyon ng Urban Farmers and Fisher Folks Month. Usually kasi the past years, it's the regular urban gardening and survival gardening contest. But this time, we think of a unique activity naman po para sa ating celebration ng Farmers Month. Ngayon po, this activity was participated by 12 community-based organizations representing different various sectors po, and of course our farmer organizations. The purpose is to yung food security natin, especially na nandito tayo sa urban area. Now we might have dapat hindi tayo too much dependent sa rural areas in terms of food production. Dapat meron pa rin tayong food production dito sa Baguio City. Aside from the food security, may target din tayo to promote agritourism. Kaya imbes na ang gagawin natin yung mga bulaklak, ang ginawa natin yung mga vegetables at saka may edible na. Isa sa mga dumayo pa sa Happy Hollows para mamili si Elmer. Nakita ko yung dami and variety ng agricultural products nila. Hanggang dun sa baba, ang daming langka, daming avocado, ang daming saging. Lalo yung mga farmer, nakakabenta naman sila ng konting produkto nila. Hiling ng mga magsasaka, magpatuloy ang mga ganitong proyekto ng pamahalaan na layong matulungang makabangon at mas palaguin ang agrikultura sa lungsod. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. So malapit na ang June at buwan ng pagpapakasal. And under our jurisprudence, under our laws, ang pagpakasal ay dapat face-to-face at walang proxy.
No? Wala tayong tinatawag na marriage by proxy, marriage by internet, marriage by Facebook, or marriage in absentia. No? For example, ang isang OFW na nasa Kuwait na gustong magpakasal dito sa Pilipinas, in order to validly marry dito sa ating bansa, to be recognized by the family code, there should be an actual face-to-face marriage between her and her husband-to-be. Now, if it were under a Sharia court, however, doon sa ating Islamic law, in some instances, inaalaw nila ang marriage in absentia. And this is done pag yung both parties are members of the Muslim or Islam community. Because if one of them is a Christian and the other is a Muslim, hindi po inaalaw ito. So the only instance na merong marriage in absentia as allowed by the Muslim law is when both are Muslims and both are belonging to the Islam faith. Of course, kailangan pa rin ng compliance with the other formal requirements of marriage. Like what? Kailangan pa rin may consent. Kailangan pa rin ng parental advice if they are within the age na required. Kailangan pa rin ng marriage license and the power of the solemnizing officer to conduct the marriage in absentia. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Mga biktima sa mass shooting sa New York binisita ni US President Biden. Ang kwento, susunod na. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Sa milk tea ng batang 90s, dapat atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg,
And then we have the sizzling beef pares as well. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Sa ating global news, tampok ang pagbisita ni US President Joe Biden sa mga biktima ng mass shooting sa New York. Narito ang report mula sa Voice of America. Unspeakable sadness among the families of the 10 victims of Saturday's shooting rampage in Buffalo, New York. Last week was Celestine Chaney's birthday. Today, her family mourns her death. I'm Celestine Chaney's, her only son, her only child. My feelings, anger, hurt. Chaney was one of 10 mostly older black adults killed by a lone gunman who shot them at a grocery store while live streaming it. Wayne Jones watched his mother's death online. He shot my mom once. My mom was laying on the ground. He went and reloaded. And he shot my mom again. The 18-year-old suspect, Peyton Gendron, being arraigned here in court wearing a hospital gown, pleaded not guilty to first-degree murder charges. Authorities say that he espoused white supremacist theories online and that he believes that immigrants are overtaking the white race. It's a theory similar to that of the 2019 Christchurch, New Zealand gunman who opened fire at 2 mosques, killing more than 50 people. Today, U.S. President Joe Biden and First Lady Jill Biden paid their respects to the victims and met in a closed-door session with their families. Then the president addressed the world. What happened here is simple and straightforward. Terrorism. Terrorism. Domestic terrorism. Violence inflicted in the service of hate. A hate that through the media and politics, the internet, has radicalized, angry, alienated, lost, and isolated individuals into falsely believing that they will be replaced by the other, by people who don't look like them. The Buffalo shooting and others have again rallied gun control advocates in the U.S. who say it's way too easy to purchase a firearm. It should really say to us that there should be sensible gun control in this country, and an incident like this can happen anywhere in this country, urban, suburban, rural, it does not matter. In fact, there were 4 deadly mass shootings in the United States this weekend, including one at a church in California. To all the victims' families, precious lives lost. My sister survived breast cancer and 3 aneurysm surgeries to go to the grocery store to get killed. We are just people. You know, you strip all the tags. You're a person. And somebody gonna be hurting if you're gone, because you don't come back. Laurel Bowman, VOA News, Washington. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli magandang gabi po sa ating lahat.